Ito ang 2020 Ford Ecosport Trend 1.5 liter automatic. Ang video na to ay patungkol sa shipment ng Ecosport to Cagayan de Oro. At isi-share ko na rin ang features ng Ford Ecosport Trend. Ang Ford Ecosport Trend ay may silver finish na front grille. Ito ay may halogen headlamp and meron din front fog lamps. Ang Ford Ecosport Trend ay may engine na 1.5 liter petrol and may maximum power ito na 126 PS at 6,500 RPM. Meron itong maximum torque na 150 Nm at 4,500 RPM. At ito ay mayroong 6-speed automatic transmission. Sa side, makikita natin na meron itong 17-inch alloy wheels. Pagdating naman sa ground clearance, meron itong 209mm, kaya naman hindi ka mangagamba sa ilalim ng Ford Ecosport. And ang maganda dito, meron itong 550mm water wading depth, kaya naman kahit hanggang gulong ang baha ay pwede mo ito idaan. Ang Ford Ecosport ay may power side mirrors with turn indicators. Ito ay body color na rin. At kitang-kita ang pagka-sporty look niya dahil sa black finish roof rail niya. Body color din ang door handles. Sobrang dali po i-open ang fuel tank cover natin basta naka-unlock po yung door natin. Pero kapag hindi siya naka-unlock, hindi naman po yan mau-open. Merong cup holders and bottle holders dito sa mga door sides natin. Andito rin ang switch natin para sa power windows and power side mirrors. And dito naman yung power door lock natin. Ito po yung para sa front fog lamps natin. Ito sa rear. And then ito po yung park light. Yan. Ito yung sa headlamp. Yan. And meron din siyang headlamp leveling. Ito po, ipipress lang natin. Yan. And then, pihitin lang po. Yan. Kung anong level. Yan. Hanggang 4. Pwede po yan hanggang 4. Yan. Balik natin. Press lang ulit. Yan. And then, ito naman po para sa cluster. Yung brightness ng cluster. Fabric ang seat material ng Ford Ecosport Trend. And meron itong 6-way driver seats and 4-way passenger seats. Sa second row naman, ito ay naka 60-40 split fold rear seats. Elegant pong tignan ang ating interior. Tilt and telescopic po ang steering wheel natin and meron itong mounted controls. Ito ay naka-electric power assisted steering na rin kaya naman magaan ang steering wheel nito. Ang Ford Ecosport Trend ay may 2.3-inch instrument cluster. Kaya naman kitang-kita mo kung ano man ang nangyayari sa unit mo at kung ano man ang information na ilalabas dito sa cluster ng Ford Ecosport. Merong 12-volt accessory power outlet, dalawa sa front and rear. Meron din itong dalawang USB ports integration, 4 speakers, and may Bluetooth connectivity. At pwede ka ring mag AM, FM radio audio system. At syempre, mas may enjoy mo ang pagme-music trip mo at paghahanap mo ng favorite mong songs dito sa 9-inch color touch screen display natin.
Ito po yung tinatawag natin na tonneau cover. Cover po ito dito sa likod. Pwede nating tanggalin yung cover na to kung medyo mataas yung ilalagay natin ng mga gamit sa likod. Pero kung hindi naman tayo maglalagay ng mataas na gamit sa likod, mas okay na nakalagay po ito para hindi nakikita ng mga tao sa labas kung ano yung laman natin dito sa likod, mga gamit natin sa likod. Pwede ka maglagay dito ng mga pang display like na mga teddy bear or kahit anong bagay na pwede mong ipatong dito. Very spacious dito sa likod. And ang maganda is meron ng matting ang Ecosport. Dati kasi nung 2019, walang matting ang Ecosport. Para taasan ng upuan, angat lang po. Sagad na to. Sagad na. So, para ipunta sa harapan. Ito sa gilid. Ayan. So, ayan po. Hahatakin lang po yan. Ito po, para sa tilt. Yan. Para ma-adjust po. Tapos ilalak. Tapos ilalak. Ibabalik lang ulit para mag-lock. Kung gusto mo iangat ulit, mo lang to. Angat mo. Ang maganda sa safety, security, and driver assistance ng Ford EcoSport Trend Automatic is meron itong rear view camera. Meron itong rear park assist, rear fog lamps, on and off ito sa left side only, and meron itong reverse light sa right side. Meron din itong driver and passenger airbags. Meron itong belt minder system, ABS anti-lock braking system po yun, and EBD electronic brake force distribution. Meron itong child-proof door locks, front disc brakes, hill start assist. Meron din itong hill descent control, traction control system, EASC, electronic stability control, 3-point rear seat belts, and emergency brake light. Ayan, papunta na po kami sa off-dock CY para ipasok na po sa container van ang unit na to. And si client maghihintay na lang po dun sa Cagayan de Oro. Ayan, kasalukuyan po na traffic tayo. Rush hour na po kasi tayo nakalabas. Ayan, traffic po ulit. Ayan, inabot na po kami ng ulan. So ayan, madam, nandito na kami. Yan, buong buo po siya. So yan, naulanan nga lang po talaga. Ayan, puro talsik ng ulan kasi nga po umuulan kanina. Yan, pero buong buo po yan. Yan. Safe na safe po namin dinala dito. Yan, sa rolling. Ayan. Ay, sa ano. Dito sa off-dock. Ayan. May mga talsik lang. Pero ayan, wala po yan tama. Buong buo po yan. Mga talsik lang po yan kanina. Kasi umuulan. Ayan. Ayan po.
Ayan, nilalagyan na po ng label. Congratulations and thank you so much to Mr. and Mrs. Abelio for watching my channel so you became interested in availing the unit with us. Thank you for trusting me and Ford Global City as our dealership. Enjoy the ride of your new 2020 Ford Ecosport Trend 1.5 liter automatic. So ayan po, nag-grab na kami pabalik ng Ford Global. Ayan. Anong oras na? Alas 10 na po. So yan. Alas 10 na po kami natapos sa sa pier. Going back to Ford Global na po. Yan, medyo gabi na talaga, late na. So ayan guys, nakabalik na kami. Ayan po, nakabalik na kami sa Ford. Yan, ay hindi kita. So ayan, pauwi na kami. Ayan, pauwi na po kami. Ang oras ay 10:38. So, yun po. So, ayan, malapit na kami sa amin, sa Paranaque. Medyo ginabi na tayo, pero ayun, worth it naman kasi na-deliver natin ng maayos sa pier yung unit ni ma'am. So ayan, andito na po kami ngayon sa amin, sa bahay. Mga anong oras na ba? So 11:45 na pala. So yan, 11:45 na po. Yan, medyo nakakapagod and ginabi na talaga, pero okay lang naman, worth it po kasi at least na-deliver na namin sa pier yung unit ni ma'am. Hihintayin niya na lang na makarating sa Cagayan. So update ko na lang si Miss Dreamy kung ayan, pwede nang pick upin sa Cagayan po. Sa mga interested po na magpa-shipment, just text me sa 0917-6299-013. Andyan po siya sa screen. And sa mga interested din na mag-avail po ng unit ng Ford, yan, inquire lang po kayo sa akin. Text lang po. Yan. Sana po nakatulong ang video na to. Thank you for watching. See you again in my next vlog. God bless everyone.